Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y gagawa tayo ng isang version ng chicken adobo na may itlog at bacon. Tinawag ko itong chicken adobo with bacon and egg. At ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisa na natin ang pagluto nito. Maglalagay lang tayo ng buong paminta o ng whole peppercorn dito sa manok. At pagkatapos ay isusunod na natin dito yung dinikdik na bawang. Ilalagay ko na rin dito yung suka. Ang gamit ko dito yung sukang puti. At ilalagay ko na rin dito yung toyo. Pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Sisiguraduhin lang natin na nagmix na mabuti lahat ng ingredient dito. At dapat na-coat na yung manok ng kanyang marinade. Pagkatapos ay tatakpan lang muna natin ito. Cling wrap ang ginagamit kong pantakip dito. Ilalagay lang natin ito sa loob ng refrigerator at ibababad lang natin ito. Pinakamabilis na 3 oras pero mas maganda kung overnight. Pagkatapos ay magpapainit lang tayo ng isang pan. At ilalagay na natin kaagad dito yung bacon. Ang gusto nating mangyari ay ma-extract yung mantika dito sa bacon habang unti-unti itong pinapalutong. Siguraduhin lang natin na na-scatter natin yung bacon dito sa ating pan nang sa ganun ay equal yung pagluto natin dito. At hahalu-haluin lang din natin ito habang piniprito nang sa ganun ay hindi masunog yung isang side. Ngayon na na-extract na natin yung mantika at unti-unti nang lumulutong itong bacon. Ang gagawin natin ngayon ay tatanggalin na natin ito dito sa ating pan at ililipat muna natin sa isang lalagyan. Pagkatapos ay itabi muna natin ito. Gagamitin pa natin ito mamaya. Ito naman yung manok na nababad na natin. Binabad ko ito overnight nang sa ganun ay mas maging napakalasa. Ilalagay lang natin ito dito sa lutuan. At ipiprito lang natin gamit yung mantika ng bacon. Mga 2 hanggang 3 minuto lang yung pagprito ko sa isang side at pagkatapos ay babalik rin naman natin ito para yung kabilang side naman yung maluto. Nilalagay ko din dito yung bawang na ginamit natin na pangbabad. Nang sa ganun ay bahagya itong maprito kasama ng manok. Baliktarin na natin yung manok. Alam nyo nagustuhan ko tong version ng adobong ito dahil napakalasa na ng manok nung palang sa marinade. At pagkatapos pinirito pa natin dun sa bacon grease na lalong nagpapalasa dito. Ngayon naman, dahan-dahan lang nating ibubuhos dito yung pinagbabara natin sa manok. O yung ginamit natin na marinade. At maglalagay lang tayo dito ng extra na tubig. At pabayaan lang natin itong kumulo. Kapag kumulo na, hahaluin lang natin ito. At ilalagay na natin dito yung bacon na naprito natin kanina. Tatakpan lang natin itong ating lutuan at itutuloy lang natin ang pagluto between low to medium heat ng 30 minuto. Kapag kinulang yung liquid, pwede tayo magdagdag dito ng tubig. Kung ang gusto ninyong chicken adobo ay yung konti lang yung sauce, pwede pa natin itong lutuin ng mas matagal
hanggang sa mag-evaporate na ito. Maglalagay lang ako dito ng asukal na pula o yung tinatawag natin na brown sugar. Haluin lang natin ito. Pwede rin kayo maglagay ng asin kung gusto ninyo. Pero para sa akin, okay na to dahil meron na tayong bacon at soy sauce na ginamit. Ilagay na natin dito yung ating nilagang itlog. Haluin lang natin ito. Ituloy lang natin ang pagluto ng 2 minuto. At pagkatapos, ilipat na natin to sa isang serving plate at iserve na natin. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana ay may napulot kayo na dagdag na kaalaman tungkol dito sa version na ito ng chicken adobo. Huwag niyo sanang kalimutang i-like itong ating video at mag-subscribe din sana kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo kung meron tayong bagong upload. Ito na ang ating chicken adobo with bacon and egg. Tara! Kain na tayo!